na ito. Ano, ikaw yung ano. Maraming rapo ang kinagula sa akin ay nagsiksima. Ang rhyme ko'y makamandag na parang laway ng tarantula. Tignan mo ang tarantula, basahin ang istrugan. Ito ang all-star na parang kwento ni Mark Logan. Iba ang husay ko, kaya wag mong ikumpara. Meron ngang pampadulas, kulang naman sa pambara. Ako'y kumakanta kahit ang bayad lang ay pang-kitya. Iba pang libo nga pero binabato ng media. Ang daming angas dyan na gustong magpasita. Sumampa sa aking balik dahil maagang pinuli. Dala sa aga ng pagsulat ang maagang pagkasulat. Pakinggan mo ang kahasyado ko kapag kumana. Hindi ko lang alam bakit ang dami mayasabang. Ipuli ko kayo kung ako di kumanda parang sinaing na pinabayaan ako kung mga itil. Hindi ko may pakasama ang pabako. Umara ng kalaban upang makipaggulo. Ay hindi sila natakot na mababad ang bumurik na pampakalma. Tapos na napakalutong. At kung mag-aangat ka pwede wag mong ibulong. Si innocent one ngayon sa bitang lumalapat. Ginagamit ko ang namala espada kong sumuga. Imulat ang mata na natabunan na ng muta. Mag-aaral na muna kayo nang di mukhang kawawa. Ito ba na sa simple pero sa utak pa ba? Kulang pa ang nilamon na bigat. Sige kakon, sabay ka sa action na mga kumakon. Ang klinik ko na lang baon sa inyo dinaano. Naglibala na hindi ko na matanto. Mga bubo nagkalasing kami ng aking tapo. Taas ang ilalato dahil di mo kaya mamakin. Parang namimigit sa dagat, ikaw ang kain. Huwag mong bilugin ang utak ko sa laro. Di ka gagaling sa forma, taga mo yun sa bato. Kaya makinig ka sa akin na huling ilalahat. Wala ka maipagmamalaki kahit tumingkayan. Para kay Costa, habang doon ay magmiminupan sa matala. Halika manghirap ka na, nang mabasa sa hato. Para bang isang bato, tubig ka sa mukha mo. Hindi na pundi ka peso o pisto. Tumalo ka na sa gala, parang pera doon sa pesa na inandar ng parang walang balakpak na aalay. At kayo isa sa lumo, ipulang gawin ka sa pakulat. Pera ay umulong na. Aruleta na kapalaran, lawak ng aking isip. Parang sa baliparan, at aking magkakumasta. At ang tabang-tabaran, ang buwan tupang ikinapila ng pasukan. Pinuha papasukin mo ako ang kapira. Bawat iwalata ng iyong koy, ako ang unang pahina. Kabawa po ka, ako ang siyang magsisilbing mitya. Mamamalik ka pa, hindi ka na makakatawa. Hindi na mabilis sa taong Pilipin naman ang iyong sila. Di maganda ugahan, naninigas na ang sigura. Gagayahin mo sila, tatagal ka ba? Hindi na nga makuha, bakit pinipilit pa sa sasabihin mo? Ginagaya ko estilo ng iba. Ako si Judas at si Judas ay nag-iisa. Simula noon hanggang ngayon walang pinag-iba. Aking pruweba, nag-iisang may kosa. Mga lyrics ay pulido, lahat ito'y pulido. At hindi na mapigilan na parang isang tulido. Parang isang kilode, ang tutok ay mabilis. Marunong din ako pumalat ng Tagalog. At inisan at maaking panasal. At ako ay magsulat po uunin sa bagula. Para bang ako sa magat kumalat. Ang mga bubunag sa parang mga nagmamahutong. Pero mata ay matabahan. Para bang dagan makindi ko. Pakinggan ang awin ko. Habulin mo ang tila ko. Lamunin mo ang utak ko. Ang mga bata na kailangan ng ayun. Mga lumalaki ang mundo. Kailangan ng talipin. Pwede ba? Yung pakikusan. Ang punto lang doon talaga namang walang laman. Kung amo na ba na mabilisan, pues gagawin ko sa iyo kapag pinagbilisan. Talaga naman na mahilo ka kay Mike ko. Sana masahol pa sa bold. Makorek ka dyan. Di mo ba ako sadyang kilala? Siya nga pala, isa sa luma lang si Agabula. Ilalagay ko sa iyong ilong. Parang bola na ikay aking pinapagulong. Tulong, yan ang tangi mong babanggitin. Ang pagkakali mo sa sundalo ay susulitin. Ako si Pilay, sumilit pa sa para pagsilig naman. Naging ako naghahanap lang na pagsigipan. Nagpapalipas sa kanil, wala kong nagawa. Wala akong sakit kahit sakit. Di ka lang magtuwa. Kung wala, ang bibig mo para kang nagyason. Mamamatay ka kasi purat ang nilalaman. Ito ang amon, kaya kailangan mong matuto. Ang ramay simple na para talang nagpipito. Paborito mo ako kasi ako ang naririnig. Kung pinakikita mo ako, bigay kinikinig ka para sa Pinay. Kasama si Mason, huwag kong ginagaya para putok parang ngayon. Tungkol mo lunay, ako sa bugating makalis ko nakakusa ng pagkalo. Huwag kong kita nung kung sino ang ganito ang pangalan na aking babanggitin.